Hello mga ka-Paintech. So meron na naman tayong gagawin na simpleng tutorial lang. So may rumadyo sa atin pagkayari nating magbarnes, tumawag yung War Department. Wala na raw silang stock na gagamiting nebulizer. Ito mga basic lang naman yung mga sira ng ganito. Madami na ako na-encounter. Ay umuugong lang kagaya nitong isa na to. Minsan yung pinaka busing niya, sumisikip lang yun, napupuno ng buhok. Tapos, ang madalas na nagiging sira na ito, ayan, bubuksan natin, yun sa may bearing niya. Minsan nalo-low thread ba yun o low thread ba tawag doon. Yun ang nagiging problema. Buksan natin mga ka-Paintech. So, ayan, binubuksan na natin. Ito mga simpleng tutorial lang to, pero pagka natutunan nyo, madali nyo nang masusundan mga ka-Paintech. Ayan. Hindi nyo na kailangan bumili ng bago o ipagawa pa. So ayan, nabuksan na natin. Ito yung sinasabi ko, ayan. Yan ang madalas nasisira dyan, ayan oh. Nakakalas, mga ka-Paintech doon sa may pinaka ehe niya o shafting niya. Kaya hindi nagpa-pump. So gagawa natin ang paraan nyo mga ka-Paintech para maibalik natin. Ayan. So ayan. Natanggal dyan. Kaya hindi siya bumubuga. Ayan. Matapos nating ma-repair, ayan, okay na siya. Hinigpitan natin. Bali ginawa ko ron, pinukpok ko lang para lumapat. So ayan, okay na siya, mga ka-Paintech. So yun lang. Sana may natutunan kayo mga ka-Paintech. Maraming salamat.